So, ayun guys, nandito kami sa Royal Hyatt Hospital. Das may Gardenia Hall. So, dito namin ginagawa yung arrangement namin. Kasi dito may pa-event sila. So, kasi dito sa Middle East guys, pag nanganganak yung nanganganak sila dito, bongga-bongga yung arrangement ng flower.
namin. Kasama ko yung mga partners ko. Pagod na sila. Say hi, partners. Ayan, si Pinky. Si Lucy. So, ayan guys. Thank you for watching us. I hope you enjoy the video. And sana may makukuha ko yung mga ideas. And that's all for today. I hope subscribe kayo. Thank you so much. And God bless us all. Bye-bye. Hello guys, nandito kami sa Royal Hyatt Hospital at gagawa kami ng arrangement ng flower. So, nandito kami sa Sky Lounge ng Radisson Blu Hotel. So, mag-arrange kami para sa baby shower.